is sobrang tagal namin ginamit yun talaga. Sobrang mas masarap yung selecta kasi medyo matamis. Actually, creamy pa rin siya. Pero mas creamy yung linis na 116 pesos ata ito. Hello guys! Good evening. So yan, ako matayo na, antok na. Mag-haul tayo ngayon dahil ngayon ako nakapag-haul, 10:20 ng gabi. At medyo na busy lang kami kasi si Papa kasalukuyan nagpapak ng mga stocks namin. And then busy kami kaya kasi may pick up, ganon. So ayun, so gabi na kami nakaka-away. Ang tagal namin nakasakay. Buti na lang, hindi ko alam bakit ang mata ko. So, ayaw sa mga napamili ko kanina. Dahil kailangan ko na itong linisin. So, eto, mix ito guys. Pag sa ulam namin at saka yung mga kape. Yun. So, eto, bumili ako ng kopi ko dahil ang tagal namin. So, ayan, kung meron mo kayong maririnig na maingay, yan yung aming selling fan na sobrang, di kasi mainit kasi guys. Kape! Lalakasan ko muna yung botches ko. Yung kape guys, yung binigay sa akin ni Sis Chris, yung from Korea, as in, sobrang tagal namin ginamit yun talaga. Sobrang laking tulong nun. Thank you so much, Chris. And yun, last na namin ininom kanina, yung isa. Kasi nang tagal, kasi di ba 100 pieces yun. Tapos, nagbigay pa kami kina mama dun sa... So, ayun, naubos na. And eto na, kailangan kami bumili ng kape. So, bumili ako ng kopi ko na uminom na kami kanina ng isa kami ni Papa. Kasi kailangan hindi kami makatulog, dahil ang dami namin gagawin. And last na yun kay Papa, matutulog na kami. And ayan, kopi ko na 30 pieces. Ang isang 200 yung binudget ko sa kape. Inanuhan ko talaga kasi ito 148 ata ito. Tapos inanuhan ko na ng isang kopi ko na brown. Yung milk ni Hagrid, full cream milk. Mas masarap yung selecta kasi medyo matamis. Kasi yung isang yung Magnolia, parang hindi siya masyadong bet sa Magnolia kasi parang matabang siya. Alam niyo naman yung bata. So 148 ata yan. Malaki na yung inano ko na oatmeal. Chocolate pa rin. Kasi wala din ako nakitang yung favorite ko na may nuts. Yun, wala. Pero okay lang naman sa chocolate talaga. Kasi may control naman. Kasi every kain, 4 tablespoon lang yung dapat kainin. And talagang nakakabusog na siya. So, ang akin naman, kahit hindi naman dahil sweet siya, control ko yung kinakain ko talaga. 100 plus. Dahil magpapasukan na ni Hagrid next week. So, eto naman, bibili ko ng pancake syrup dahil plano akong gumawa na naman ng pancake na ilalagay sa refrigerator in case mga lunchtime or anything na pwedeng pancake na lang o sa umaga, depende. So, ayan, maple syrup. This is 101 pesos. Eto pa yung hindi pa kasali. Eto nakita ko na siya yung Sun Harvest. Sa Shopwise kami kanina bumili parang sa Shopwise ko nandun nakikita yung Sun Harvest. Ito yung talagang kung mga napanood yun sa mga last vlog ko, ito talaga yung binibili ko before. Pero since panagsa, minsan lang ako pumupunta doon sa Shopwise, kaya minsan lang ako nakakabili. Actually, creamy pa rin siya, pero mas creamy yung linis talaga, as in yun talaga yung pinaka-creamy yung linis. Yun yung first time ko nakakita ng peanut butter na talaga creamy. And eto, creamy siya, pero eto kasi peanut butter extra chunky, yung may mga peanuts na siya guys. Ayan, ito yung pinaka-favorite ko talaga ito. Yung sinabi ni Sis Angela, hindi ko talaga nakita yung linis na may chunky. Siguro wala pa yun dito sa dito sa Cagayan. Siguro dyan sa Maynila meron na. Pero, ayan, extra chunky. Ito talaga yung pinaka-favorite ko. This is 149. Mas mura pala ito, guys. Kasi ito 510 grams. Yung sa linis na sa mga 400 lang ata. Ayun. Yung isa is 169 ata. Ito, 149 lang. Bread. Ito na yung, sino ba yung nagsabi sa akin dito? Si Slave ata, yun. Si Slave, parang ikaw ba yung nagsabi sa akin yung kalimutan ko kung sino yung nagsabi.
yung merong ganito na ano sa Gardenia, yung kanilang classic lang. So this is 36 pesos. Ayan, bumili ako ng wheat bread na kinainan namin kayo na. Ito yung hapunan namin kayo na. Alam nyo na, pag meron kami ginagawa galing sa grocery, hindi kami kumakain. Bread lang at saka kape kasi kanina habang ko naghahapunan kami, gumagawa na kami ng ano kasi may, yun nga, may pick up. And then, yan, konti lang yung natira. So, nilagyan lang namin peanut butter tapos saka kape kasi kailangan namin ng kape. Spaghetti sauce para sa afritada na gagawin ko. Sabi ni Papa, approve. Dahil paborito niya yun. Creamy and cheese. Itatry ko lang ito guys. Yung creamy and cheesy. Sana masarap siya. So, ayan. Meron akong egg. Meron akong na-discover sa sa Shopwise. Ano to? Yung free range. Hindi ko alam, siguro meron to sa Maynila. Siguro naman wala kayo pa dyan. And eto, Sure Buy na brown eggs. Ayan. This is only 99 pesos. Actually, parang ang original price ito is nasa 120, 130 plus. Parang ganun. So, mag-expire naman siya is June 20 to 2018. Kasi, ngayon, kasi ako na kumakain ng egg every day sa umagahan. Isang egg at saka isang bread. And then, yan. Ano na siya? What are cage-free eggs? Cage-free eggs are laid by hands that are permitted to roam freely in the barn. These hands carry out natural behaviors like laying eggs in a nest, flapping their wings, scratching and perching. They normally eat more compared to birds and cages. Each egg contains more emphasized nutrients like vitamin E, omega-3, and amino acids. Actually, feeling ko, etong cage-free eggs, hindi talaga siya yung organic. Parang, ano lang siya. Hindi siya organic, pero cage-free lang. Parang wala siya sa kulungan. Parang pwede siyang kumain ng mga dumi-dumi, yung mga kinakain talaga nila. Pero feeling ko, kumakain pa rin sila ng feeds. Kasi iba kasi yung cage-free at yung organic talaga. Iba yon. Pero, i-compare ko sa yung natural, yung normal na egg na gano'n lang sa merkado, mas okay to para sa akin. So, diba? Para akong nagle-lessons. Bongga. It's only 99 pesos. Dalawa na yung binili ko kasi since magpa-pancake naman ako, kaya dinala ko na. So, this is 99 pesos. Robinsons ito guys, yung iba sa Shopwise naman yun. Ito naman, sa Robinsons naman ito. Malapit ang Robinsons. Kasi malapit lang din, sabi ko na sa kanila yung malapit lang yung Robinsons at Shopwise ito sa amin. So, ito naman, beef cubes, 138 and 15 cents. Ano to para sa broccoli ito. Tsaka yung mga gulay, hindi ko pa nabili guys. Kasi syempre, mahal dun sa mall. So, kailangan sa palagi ko sila bilhin. So, bukas ko na lang sila bibilhin. Sa broccoli at saka sa, yung isang kalimutan ko. And then, eto naman, ground beef. 170 cents. So, ayan. Ano to, tawag dito. Balay mo ng patatas. This is 98.04. Yan o, 98.04 cents. 4 cents. 04 cents. Pork bones ito, guys. So, ayan. Then, last but not the least, sandwich. Carefree. Ayan. Panty liner. Dahil, alam niyo naman kami dito, taong ketchup kami. Eto, Safeguard Family Germ Protection Foaming Action. Ayan. Bumili ako kasi since, yung maulan na, kasi siya pag galing sa CR, talaga nag-ano siya sa CR, tapos yun, kumakain. So, pati rin ako, pag galing ako sa CR, pag naghuhugas ako, kung ano lang yung sabon na makuha ko. So, bumili na lang ako ng, eto, Safeguard. This is 116 pesos ata ito. Ayan. Pero yung isa nung medyo puti, mas okay pa rin naman. Pero mas gusto ko na nakikita ko yung itsura niya sa loob. Ayan. Para to kay Papa, Sulfur Dr. S. Wong Sulfur Soap. This is 38 pesos. Ayan, 38 ata ito. Para sa kanyang mga pagid. And then yung aking lotion, Myra Vita Smooth Hydrating Hand and Body Lotion. So, ayoko na yung mga pampaputi. Ito lang, pang lang, para hindi, parang hydrating lang sa aking, herbal.
So, yun lang guys. Yun lang yung nabili ko. Yung kulang ko dito is yung ano lang talaga. Yung gulay at saka yung mga onion. Ganun lang. And patatas. Kulang po yung patatas ko. Kaya kailangan kong dagdagan yon. And tomorrow, another busy na naman na araw. So, yun lang guys. So, I hope you guys enjoy. And follow nyo ako guys ha sa Facebook, Instagram, Our Family Budget. At huwag nyo kalimutan mag-subscribe. Nasa yung red button dyan sa baba. Free budget. And see you in the next video guys. Babush! Babush pader. Okay na ano namin. May nag-message. Teka, airplane mode ko lang muna to.